Magandang araw mga bata! Oras na para sa ating pag-aaral ng alpabetong Filipino at ano ang mga tunog ng letrang ito. Simulan natin sa titik letter M. Mapa. Sundan niyo si teacher. Mapa. Letter N. Nota. Nota. Sumunod na letter S. Sapatos. Sapatos. Letter T. Tigre. Tigre. Sumunod na letra. Letter K. Kamatis. Kamatis. Letter L. Lalagyan niyo po yung dila niyo dun sa taas ng alangala. Leon. Leon. Sumunod ng letter O. Oso. Oso. Letter P. Payong. Payong. Letter A. Aso. Aso. Letter B. Bola. Bola. Sumunod na letter I. Ibon. Ibon. Letter J. Jeepney. Jeepney. Letter E. Aeroplano. Aeroplano. Letter F. Ang hangin po pataas. Fries. Fries. Letter W. Watawat. Watawat. Letter X. Xylophone. Xylophone. Letter Q.
Quezon. Quezon. R. Inyo pong paikutin yung inyong dila sa loob ng inyong bibig. Sabi niya, roll your tongue. R. R. Relo. R. R. Relo. Sumunod na letra. Letter U. Ubas. Yun po ay tunog sa wikang Ingles. As in umbrella. Sa Filipino po ay U. Tawag ko po ay pangit na nguso. U. Ubas. Letter V. Vinta. Vinta. Letter C. Carrot. Carrot. Letter D. Daga. Daga. Sumunod na letra. Y. Yellow. Yellow. Letter Z. Zebra. Ang tawag ko po dito ay tunog ng bubuyog. Zebra. Letter G. Gatas. Gatas. Letter H. Hari. Hari. Letter NG. Ngipin. Ngipin. Letter N. Santo Niño. Santo Niño o Niña. Santo Niño. Okay, mga anak, mga magulang, kung nais po ninyo na matuto ang inyong mga anak sa pagbabasa, simulan po natin sa mga tunog ng bawat letra. Sa susunod po ay ang aking pong ituturo ay segmentation o pagbapantig. 2 letters po. Consonant plus vowel. Okay? Happy teaching po mga magulang! Bye-bye! Papakinggan po natin sa ating mga anak ang video na ito at gayon din, importante rin po na matutunan ninyo ang tunog ng bawat letra. Promise? May susunod po tayo na seminar o pag-aaral tungkol sa pagbabasa. Maraming salamat mga magulang!